Nakalang lang.
Chicken's kanini, may local, may aso na Labrador, feeling Labrador. Good morning, Ma. Mama, good morning. Good morning. Dito na kayo sa akin. Oh, Rosie, how did you cellphone na? Bulok mo. Nabiyag na ba ni Rizal? Sabi niya,
We have a visitor here. Hello, Hello, Indica Games. Indica Games. Hello. Good morning. Okay, I will give you a Alay, what did you do, Emil? I will give you a moderator, our friend. Our friend, Indica Games. Where are you from, Indica Games? Hey, I know where you're from. Good morning in the Indica Games. Good morning. If you want to drop the link, please do. I had my emo, my only emo. What makes me happy, my emo. This is my favorite doggy doggy. Favorite, my favorite doggy. Latest comments?
Hello, the Drex DKTV. How are you, Drex TV? Thank you so much, Drex TV. Bibigyan kita ng moderator, my friend. Thank you so much, thank you so much. Mega, mega, mega love, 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 love. Shout out sa you, idol. Drex DKTV. Drex, nandyan ka pa ba, Drex? Nandyan ka pa ba, idol Drex? Playing po. Nasa harang po ako, Drex. Playing your video, Soldier of Fortune. Hello, Mr. Snarn Vlogs. Hello, good morning. Luto-luto muna tayo ng breakfast. Meron ka po bang gustong ipa-play si Snaron? Si Tess?
Good morning. Thank you, Idol, sa iyong pagdalaw. Salamat, Idol. Sige, bisitahin kita sa iyong bahay. Ayan. Magpi-play po ako ng iyong video. Nagyaya na amo kong bumili ng pagkain sa MI. 3 minutes. Nasa harang, Idol. Nasa harang. Thank you so much. Thank you. Tayo'y pang-agahan natin ang dahon ng malunggay para sa mga bata. Tayo'y maghihimay ng malunggay habang piniplay ko si Sis Tess Naron. Shout out to you, Sis Tess Naron. Thank you so much sa iyong pagdalaw. Thank you so much. Thank you po sa patamsak. Thank you and good morning. Umagang kay ganda sa lahat. Thank you so much. Thank you so much, Idol. Playing po. Nagyayaan na amo kong bumili ng pagkain sa MI. Ayan, Idol, Tess. Naka-play po. Salamat. Magpi-play tayo hanggang tayo ay naghahanda ng pang-agahan ng mga bata. Ang aming dahon ng malunggay, agahan ng mga kids. +1 banana, Idol. Salamat sister, sabang nandyan ka, ikaw ang ipi-play ko. +1 banana po dito. Well, all 126 tamsak para sa iyo. Alright, nakapag-comment na rin ako. Playing pa rin. Hi, Lucy Warren's World. Hello, sis gorgeous Lucy. Do you have a new upload that you want to be played? Sis Tess, I want you to meet my friend, Sis Lucy. She is from the USA, my friend in the USA. Sis Lucy. You can connect with each other, guys, while I'm playing your video here. This one, playing your video. Alright, sisters, natapos na po. Mag-play ako uli ng isa. Yung mas mahaba na lang. Nagyaya, ito, mas mahaba. Na lang 9 minutes. Ang page, prito ko ng itlog sa tapat ng araw. 9 minutes and 39 seconds, Idol. Yes. Ang pagprito ko ng itlog sa tapat ng talaga nagprito ka ng itlog sa tapat ng araw. Ayan, playing po.
Sis Lucy, my friend, just drop the link. Talaga? Nakapag-prito naman po ba ang itlog? Panoorin na lang natin. Nagprito ng itlog sa tapat ng araw. Oh, wow. Tipid to sa gasol. Sisters, tipid sa gasol. Ito, nagprito ka ng itlog sa tapat ng araw. Ang galing naman nito. Naprito po ba? Talaga pang nilagyan mo ng mantika. Kasi nung panahon ng summer, napakatindi ng init ng araw din dito sa amin. Ayan o. Nagprito ng itlog si sisters. Sa tapat ng araw walang gasol na. Walang gasol. Natipid siya sa gasol. Naprito nga ba yung itlog? Tingnan natin kung naprito. Hindi ng sikat ng araw. Kung naprito. Try ko lang yan. Grabe ang init. Okay naman. Ay, wow! Pala ko dinitry noon eh. Wala nga lang akong time pagtanghali. Pero magandang experience ito. Aabangan ko nga yan. Kasi meron din akong napanood sa YouTube. Sa hot spring naman, naglaban siya ng itlog.
Ano kaya nangyari na? Ay, wow. Hala, naluto naman. Grabe kasi init ng araw. Init ng panahon ng summer. Basta dito po, mainit. Dito sa amin sa Abra. Ang ulam nila guys, ito. May payless, may noodles, saka itong malunggay, sasahugan, saka itlog. Yan, dalawang itlog. Ayan la, naluto naman. Ang galing naman. Wow, kakaiba. Kakaibang experience. Naluto naman talaga. Magbabakas ako dito, sisters. Ang galing ha. Oo nga naman. Baka may radiation yung itlog, sisters. Okay yun. Pakain na lang sa ano. Sa aw-aw. Perpiat tamsak, sisters. From Miss Jamie. Ayan. Nakapagbakas na ako. Hayaan natin ma-fully watch. Hi, Sis Tina. Good morning, Sis Tina. Salamat po sa pagpunta. Salamat, Sis Tina. Good morning. Nagkabol lang po ng live bago pumasok. Kasi hindi ako nakapag-live kagabi dahil napagod kami sa biyahe galing Lawag. Kaya ngayon, hahabulin natin hanggang 7 o'clock. Ang galing naman nito. Kuha ko ng isang cellphone, ipo-play natin si Sistina. Si Sistinang naman ipo-play ko. PPE. Tapos na yata muna kay sisters. Kaya na-fully watch ko na. Mag-play ako ng isa pa. Puntahan ko lang si ano.
Ano nga ba yung super team ng 88 vlogs? Search lang natin kasi sa anak ko ito. At bilang 2588 pa. At bilang super 2588. At nawala ang hinahanap. Ano ba itong pinunta ko? Ito hindi ba YouTube? Ayan na, napuntahan ko na si Sistina. Nandito na ako sa bahay mo. Sistes, ito, susunod ka. I-play ko lang. Let's play arcades. Super Tinang. Tinang playing. Nakaharang po. Playing Tinang. Hi, Sis Lucy. You still there? Ipag-play rin natin si Sis Lucy ng isa lang. Isa pa. Isa lang. Tapos balik ako sa iyo, sis Lucy, my friend, good morning, greetings from the Philippines. I'm in your channel, Sis Lucy, playing the mini cosmetic haul from Target, Minnesota. Oh, I'm watching the ads, my friend. And here's the ads, Sis Lucy playing. Ang super tinang. Ibale sis Tess, saglit lang itong video na. Ibabalik ko din sa'yo magkatapos. Sis Lucy, here you are. Very gorgeous friend of mine, Sis Lucy. Ayan. Saglit lang sis Tess, saglit lang yung kanya. Ayun. Thank you so much, my friend, Sister, Sis Lucy, and Super Tinang. Sis Tinang playing your video, Sis Tinang. And here's the video of Sis Lucy. And next is, babalik ako kay Sis Tess. Saglit lang to, Sis Tess. 3 minutes yung kanina. Plus, 1 sub from me, Sis Lucy.
I will leave a comment. Alright, this is Lucy. I left a comment. But I also use lotion. You gotta use lotion after you put makeup on. It's healthy for your skin. It ages your skin if you don't do that. Actually, Tingnan muna natin kung niluluto ko. I'm making a nice soup. Alright, done. Back to agreeing, guys. Back to you, sisters. Dito tayo. Nag-iya ang aking amo sa Divisoria naman tayo, sisters. Divisoria. Or may harang. Nasa Divisoria ako. Divisoria naman tayo, sisters. 5 minutes. 5 minutes na. Guys, agreean. Time to eat. Isagugin natin si Malunggay. You wake up, guys. Your breakfast is about to be served. Oh, very sweet. Nice. One cream. Holographs. Hello, holographs. Much appreciated for coming over, holograph. Come on, guys. You wake up. Okay, lagyan natin ng egg.
Kayo ahas, di ka man mangital-talukod. Ay, ko din dyan, nabagit. Uli, di pa kasi. Alright. Masarap ang ulam nila. First tamsa. Ngayon, make after ka. Pag-send ka rin din. Pag pinapalipot ako naman. Ano? Yes. Holograph, hello holograph. Mute muna natin kasi gising na ang mga kids. Nakarami na rin ako ng live naka 1 hour. Pray pa ako ulit sis Tess, tapos na ito sa Divisoria. Na? Lagdigos ka, ito may kuy panditawin. Ito mas mahaba sis Tess. Hanap ako. Ito, pinagluto ko paksiw. Paksiw tawilis. 5 minutes, 48 seconds. Wala nakatulog pala naman. Ulisin ba ito? Nakatulog pa nung kayo lang. Nabanlog dami, darabi eh.
Another video, sisters. Ito na lang live mo para mahaba. Ayan. Sis Lucy, I'm in your channel using another account. Playing this 14 minutes video. Day! Awan basa? 20, Sisters, mas mahaba na to. 21 an. Ang iyong live is playing. Hi, Kuya Elmer. Thank you for coming over. Ay, for visiting my live. Balikan kita.
Sis Lucy still playing your 14 minutes video. Sis Tess, your live still playing. Mute muna natin guys. Sis Tina, nag-play ako kanina. 14 minutes na video mo. Still playing, mag-play ako ulit mamaya. Salamat Sis Tina sa pagtambay.
reklamo nga daon. Some way, some kind, when she got personal with him. Now seeing that she's I've never heard her say once about being good with Nice knock, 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 knock! Abi to, hindi nawaway! Doon telephone! that something happens. Christina, I'm hearing your channel. She just When wants was Adi? stirring the pot. When That's what I was ito trying to tell petos. her. Adi yung 12 petos. Wala mo. Nice! Christina. People from people that have been people that are toxic like how can you be a healer when you're Ma, not for yourself, what of this, ma? trying something Not like ice ba? Na? that actually Saan? Pang kabel deputy ice bag. Kabel mo ka. Ano pa lang ang karoon na? Lapit si... Oo, ada. Nakuha sa pa. that's exactly who this person that I'm talking about. Oh, We were going back and forth, back and forth. There's a total of 12 emails. And it was she couldn't let it go. When a narcissist Nasa harang ako, never Christina. wants to be proven wrong, and when they're proven wrong, they get upset. They go, wah, the reason why I'm making this video is a lot of narcissists are like that, and a lot of people are like that because of this false narrative that's being spread, and it's dangerous. What it is fear. This woman that I'm talking about too, it's not just about this woman, it's about everything against justice. It's crazy. They're spreading fear. Ay, balunan dati gatas, sardin. Dito nito bagong arte ko nga. Si Stinang nasa video mo po ako. Yan, itawad mo. Nardin. oh, di lang ito, mga tel-tel.
wal daw to uno alao. Ikaw gayon. Wait, bating ta. Morning ta. Wag ngam no malum. Ang nakakaito nga pag cellphone ni Tito nung kay nga nag-review ko nung nag-quote assignment ha. Morning lang an, kung sumangkot na daw. Hindi tayo. Gusto nga, paspasan nito sumangkot na daw. Assignment to. Nalawa na Pa sa lang. review. Awan assignment you. Ngawan assignment you. Numalum, ag-review. First day. Pastor ng timat na. Oh. Ma, Saya atong tagtakin. Ang kati. Sustinang playing. Sis Lucy playing.
Sis Lucy, done with your video. 233rd like from me. Still playing pa rin po sa'yo, sisters, and Sis Tinang, the Let's Play here in Thompson Plaza. Mute po na natin.
Still playing pa rin po, sis. Magbabakas na lang ako dito.